ang pinamagatang doubling income. At eto nga, ang effort na gawing pulisiya ng pamahalaan, ang pagsasama-sama ng lupain, at alam naman natin na tingi-tingi talaga naman, tig-kokonte, patse-patse, tig-maliliit ang ating mga lupain. Ang pag-aari dito sa Pilipinas, wala pang 2 hektarya kada magsasaka na marginal. Paano makikita kung ganun lang kaliit? So, kinakailangan, ikumpuni yan at kung mangongontrata sila, talagang mag-contract farming bilang agri-ventures. We have successful examples already at ngayon, co-op month. Kaya pinagpipilitan ko sa ating mga co-op na yung agricultural co-ops tulungan natin. Kasi ito ay isang pamalo. So, yun yung sinasabi ko. At nakita ko nga sa dyaryo, first time na naman na hinatol ang Pilipinas na bilang isa sa pinaka-food poor, most high risk sa food vulnerability. Lumabas na naman. At sa kasamaan palad na samahan pa yung balitang yan sa pagtataas ng crudo or ng diesel na siyang ginagamit sa pangingisda at sa pagsasaka ng halos 3 piso kada litro. Ang taas nasa 265, 285 kahapon o nung Martes ba yun. Kaya't hindi maganda yung ating hinaharap sa agrikultura, kailangan tutukan ng puspusan. So, ma'am, yung bill na yun ba, dahil yung concern nyo, baka dumating sa punto na maging dependent tayo sa imported na pagkain kung hindi na may encourage yung marami nating kababayan na magsaka? Yes, kapag hindi kumikita ang agrikultura, nakita rin natin last week, nakaka-alarma. Maganda sana yung overall na viewpoint na yung unemployment nasa 4% na lamang. So maganda yun. Pero nakita rin natin dun sa same report, almost 2 million, 1.7 million farmers have left the countryside, have abandoned their farms, and have determined to undertake other activities. Kasi nga hindi kumikita. So nakaka-alarma yun at syempre katabi nun yung underemployment. Ngunit kapag dumoble ang kita ng magsasaka, kitang-kita ka agad ang resulta. Kita sa ekonomiya at sa negosyo, kita sa kalusugan ng Pilipino. Kaya 2 linggo na lang mag-aani na, biglang tinamaan ng bagyo, di dapa-dapa na naman yung palay, nakakaiyak Kaya't kinakailangan siguro magbigay ng konting sustento. Hindi barya-barya to, at hindi na limos o ayuda na hindi mo malaman kung kailan darating, kundi yung buwan-buwan na aasahan para at least kahit papano may fallback, may cushion yung mga magsasaka. Saan magagaling yung pondo, ma'am? Ang laki-laki ng binibigay nating ayuda. Nakita natin sa SOPA, nasa 206 billion ang social protection. Nung dumating naman si Senator Ralph Recto sa kanyang macroeconomic presentation, mahigit 560 billion ang sinasabi niya. Kaya kung ganyang kalalaki ang binibigay natin sa outright ayuda, ano ba naman na magbigay ng konting tulong sa mga magsasaka na nagtatrabaho? Kaya't yun ang sinasabi ko, i-convert natin yung iba dyan sa sahod, sa sweldo, na may dignidad, may konting respeto naman tayo sa mga nagsasaka. So, paano magiging qualified ang isang magsasaka? Lahat po ba i-cover? Yung mga marginal farmers ang tinitignan natin, higit sa lahat yung mga mangingisda. Sa klima ngayon, halos buwan-buwan, sinasabi nila, bawal magpalaot, hindi pwede lumabas, may gale force wind, paano naman yan? Tapos sasabihin pa natin na tayo ay overfished. So napakarami talagang problema sa agrikultura. Ma'am, sinasabi, ang Philippines is expected to import more rice this year and next year. Kaya we remained as the world's top importer of this staple food because of the El Nino, La Nina, and recent typhoons. So ano po yung pwedeng gawin para matigil yung talagang patuloy at malawakan nating importasyon ng bigas? Well, ako talaga paulit-ulit kong sinasabi. Meron rin akong Young Farmers Challenge, nasa season 5 na ako. Para sa young farmers, ito rin ang isang napaka mapanganib na
istatistika na ang average ng farmers ngayon natin ay 58 years old. Sa taong 2030, malapit-lapit na yan, wala na tayong kakainin kundi imported pagkat wala na nagtatanim. Nakakapangamba talaga yan. Kaya kinakailangan kumikita ang mga bukid at makita ng ating kabataan na sulit pa rin maging magsasaka. Hindi katulad ng nakikita nila sa mga lolo nila, yung mga tatay nila, na kayod ng kayod, wala namang halos kinikita. So itong Young Farmers Challenge, nasimulan ko about 5 years ago, ngayon umpisa na naman tayo, pinalawak na natin yan, 18 to 30 years old, mahigit siguro aabot na ng 3,000 na young farmers ang bumalik sa bukid dahil dyan. Tulungan pa rin natin yung startup nila, dagdagan pa natin para mag-upscale. Kasi yung iba sa kanila nag-e-export na ng kape, nag-e-export ng vanilla, kung ano-ano na ang in-export nila. At mukhang masaya rin magkaroon ng intercollegiate, yung laban-laban yung agricultural colleges para masaya. Competition, school-based, kasi by team. At business development assistance. Kasi kung minsan, kinakailangan ng mentoring yung mga malalaking korporasyon, yung mga San Miguel, yung mga Robinson, lahat ng nasa food business, sana mag-mentor din sila sa ating kabataan. Okay, Mean? Related question? Okay. Ma'am, clarify ko lang po. Sino-sinong farmers yung makakatanggap ng stipend? Kunyari, farmer has his own land. Pwede pa siya may stipend o dapat yung nangangamuhan lang? Well, tinitingnan pa natin na rin yan ng ating safety net, specifically for farmers. Hindi lang yung one-shot deal. Ano ba na yung 3,000? Talagang kulang na kulang yun. Sorry, so yung amount ng stipend? Na-compute ko na yan eh. May graph ako dyan. Hindi ko lang dala. Pero makipapakita ko sa inyo na kakayanin yan sa loob ng ating social protection programs. Ang laki na kasi eh. Lumobo ng lumobo. Nasa 206 ayon sa ating Pangulo. Ayon sa Secretary of Finance, higit pa sa 560 billion. Kaya para sa akin, ano ba naman i-convert yung iba doon sa isang sistema, isang makatarungan at naaasahang sahod. Kahit hindi sahod na buong minimum wage, kundi yung sustento, subsidy, para lang manatili sa mga farm. Nakita natin this thing works, this setup works in Japan, in the US, and rather than one dole out, I think it's much more preferable that we give a very small base stipend to at least allow them to remain in farming. How much are we looking at, ma'am, per farmer? Per farmer, I month. didn't bring today the computation, but I'm happy to share it with you. Alvin, baka nandyan si Nico. May breakdown